Good afternoon, everyone. I'm Sister Dan Aguilera from Beginnings Church Malibay Startup. Welcome to our online worship service. Sinasabi sa awit 46 verse 1, ang Diyos ang ating kandungan at kalakasan. Siya'y laging nakahandang sumaklolo sa oras ng kalupitan. Kamusta na kayong lahat? Sa mga oras na ito, nakakaranas ba kayo ng kalungkutan, karamdaman, kapighatian, pangungulila? Narito ang Panginoon at patuloy na tayo ay bibigyan ng tunay na kapayapaan, pagtitiwala at pag-asa. Sa mga oras na ito, tulungan natin ang ating sarili na makibahagi sa salita ng Diyos. At alam ko po, excited na po tayong lahat na makinig, mag-aral ng mabuting mensahe na I was blind but now I see, na pangungunahan ni Pastor Daniel Villa. Sa mga oras na ito, welcome po natin si Sister Christy Campita for the Missions Report. Thank you and God bless. Grace, mercy, and peace to all of you. Welcome to our Mission Sunday. I'm Christy Campita of Missions Ministry. Discipleship is to lead and to teach others the precepts of the Scripture and the beatitudes or character of a true follower of Christ. Baptism is a declaration of faith and obedience to Christ. Our Lord Jesus Christ Himself was baptized. He set us an example to follow. He commanded us in Matthew chapter 28, verses 19 to 20, "Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, teaching them to obey everything I have commanded you. And truly, I am with you to the very end of the age." Last September 11, there were 11 souls that were baptized in our Goa and Nato churches. And those who were baptized were immediately expressed their desire to get involved in their church ministries. And not only that, our workers in Bungalon, Nato, and Goa have finished their leadership training. 2 workers have attended it, 11 from Bungalon, 5 from Goa, and 16 from Nato. They also have their regular Bible study every week. Isn't it great that our local outreaches has embodied the Great Commission and you are a part of it? So today, as we thank and worship God in our services, let us continue to lift up our local outreaches and international missionaries. Remember also our social outreaches, the Tents of Mercy and Gentle Hands. And we also like to thank our church members who supported and attended our missions conferences yesterday. Let us pray. Lord, we thank you for giving us the ability to work and to support the missions ministries of our churches. We pray, Father, for more souls to come to know Jesus Christ and have a relationship with Him through our church ministries. We thank you, Father, for your protection, for your guidance, and for the provision of all our mission ministries. And thank you, Father, for all our church members who are committed and is continuously supporting our missions ministries. Father, we pray that your will be done on earth as it is in heaven. If God is prompting you to give to a specific ministry of our church like Bungalon, Nato, or Goa, or to our social outreaches, Tents of Mercy, or Gentle Hands, you may message me on this number, 0956-034-5189. Thank you and have a blessed day. Magandang haraw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Panginoon. Tayo po ay may pagkakataon na naman na makinig sa kanyang mga salita. Alam po ninyo ang Biblia po, ito po ay salita ng Diyos. Dito po ipinapahayag ng ating Panginoon kung sino siya at kung ano ang kalooban niya. Pinapakita po dito kung paano tayo mabuhay para sa kanya. Itong nakaraang mga linggo ay ating tinalakay ang mga miracles ni Christ, yung mga magagandang bagay na kanyang ginawa upang maipakita kung sino siya.
may pakita kung ano ang pagkatao ng ating Panginoong Jesus at upang maipahayag din niya sa atin kung ano ang kanyang ipinarito. Sa pamamagitan ng mga teachings na ito, nakikita natin anong klaseng paghahari, anong klaseng buhay ang kanyang ipinagkakaloob sa mga taong naniniwala at nagtitiwala sa kanya. Noong nakaraang linggo po ay ating tinalakay ang patungkol kay Jesus na siya yung Panginoon ng mga bagyo. Siya yung may kapangyarihan sa bagyo at saka siya yung may pakana upang ang lahat ng mga bagyo ay mawawala pagdating ng araw. At salamat sa kanya sapagkat anuman yung ating pinagdaraanan ngayon, dahil sa kanya, maaari po tayong mabuhay. Ngayong araw po na ito, nais kong pumunta tayo sa John chapter 9 at ating titingnan ang isang mensahe patungkol kay Jesus. Ngayon po ay makikita natin na siya po yung nagbibigay ng paningin na si Jesus ay naparito siya para sa mga bulag. Yung mga bulag na hindi nakakakita, hindi lang sa physical, kundi lalong-lalo na sa spiritual, si Jesus naparito siya bilang ilaw ng mundo upang ang mga hindi nakakakita ay magkaroon ng kakayanang makakita. Upang ang mga bulag ay pagkakalooban niya sila ng bagong pagtingin para makita nila kung sino ba siya sa kanilang mga buhay. At ipong titingnan ang John chapter 9 at sa Tagalog po, ito po ang ating mababasa. Sa paglalakad ni Jesus, nakita niya ang isang lalaking bulag mula pa ng ipanganak. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Rabbi, sino po ang nagkasala at ipinanganak na bulag ang lalaking ito? Ito ba? O siya ba? O ang kanyang mga magulang?" Sumagot si Jesus, "Ipinanganak siyang bulag, hindi dahil sa nagkasala siya o ang kanyang mga magulang, kundi upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan niya. Kailangang gawin natin ang mga pinapagawa ng nagsugo sa akin. Habang may araw pa, darating ang gabi, kung kailan wala nang makakapagtrabaho. Habang ako'y nasa sanlibutan, ako ang ilaw ng sanlibutan." Ito po ang pasihan ng ating mensahe ngayon. Again, ang mensahe po ay ito. Si Jesus ay naparito bilang ilaw ng sanlibutan upang ang mga taong hindi nakakakita, upang mga taong walang kaalam-alam sa Diyos, upang mga taong naliligaw na landas, upang mga tao na hindi pa alam ang katotohanan at hindi pa marunong mabuhay ng para sa Panginoon, ay bibigyan niya sila ng liwanag upang mabago ang kanilang mga buhay. Dito po sa ating kabanata ngayon, dito sa Bible po natin, tatlong bagay po ang aking ituturo sa inyo. Ang una po, gusto ko pong makita natin kung ano yung bagong liwanag na ginagawa ng Panginoon. Una po, ang mga binigyan ng paningin ng Panginoon ay marunong sila na mabuhay sa gitna ng mga paghihirap. They know, they understand suffering and they know how to respond to sufferings. Yung pangalawa po, ang mga binigyang liwanag ng Panginoon ay napagsisino nila. Nakikita nila yung pagkakaiba ng tradisyon doon sa katotohanan. Kasi po, maraming magagandang tradisyon, pero kinakailangan po ng ating mga tradisyon, ng ating mga kultura, ay tingnan natin sa liwanag ng ginawa ni Jesus. Yan o, hindi po pwedeng sabihin na lang na dito na ako ipinanganak, o ito na yung aking paniniwala, at dito na lang hanggang sa katapusan. Ang mga taong binigyan ng ilaw at liwanag ng Panginoon, nakikita nila ang lahat ng bagay in light of the finished work of Jesus. At ang pangatlo po, ang mga taong binigyan ng liwanag ng Panginoon, sila po ay may kakaibang
buhay ng pagpapasalamat at pagpupuri sa Panginoon. So, tatlong bagay po yung ating titingnan ngayon. Una po, titingnan natin yung sinasabi sa Bible na ang mga taong binigyang liwanag ng Panginoon ay naintindihan na nila ang dahilan ng sufferings, yung mga paghihirap, at marunong na sila na mabuhay sa harap at gitna ng mga paghihirap sa buhay. Dito po sa ating text ngayon, nakikita natin na si Jesus kasama ang kanyang mga disciples ay dumaan sila sa isang lugar at meron silang nakita na lalaki na bulag. Ipinanganak po siyang bulag. At dahil ipinanganak po siyang bulag, ay nagtanong sila kay Jesus. Sabi nila kay Jesus, Panginoon, sino ba ang nagkasala kaya naging bulag ang tao na ito? Siya ba? Siya ba yung nagkasala kaya ipinanganak siyang bulag? O ang kanya mga magulang ba ang nagkasala kaya siya ay ipinanganak na bulag? Medyo mahirap siya na tanong, ano? Can you imagine na, you know, doon sa paniniwala noong unang panahon, you know, parang ang mga karamdaman ay mga parusa ng Diyos, na ang lahat ng paghihirap ay parang parusa ng Panginoon, at maaring ang dahilan ng paghihirap ng tao na ito ay dahil sa kasalanan ng kanyang mga magulang, o kaya maari ding kasalanan niya. Kaya nga po, ang daming tao ngayon, ano po, na talagang hindi nila kayang tanggapin, o hindi sila, wala silang kakayanan na mabuhay at harapin ang mga paghihirap at mga pagsubok sa kanilang mga buhay, dahil galit sila eh. Dahil sa kanilang pag-iisip, wala silang, you know, they are not responsible, hindi sila responsable sa mga paghihirap na kanilang hinaharap, kundi ang lahat ng dinadanat nilang kahirapan ay gawa ng ibang tao. At dito po, can you imagine, no, kung ang lahat ng problema mo ay dahil sa mga magulang mo. Noong pong 1980s hanggang sa ngayon, pero nagpasimula noong mga 1980s eh, naalala ko pa ito dahil pinapag-aralan po namin sa seminary, ay meron pong mga nagtuturo na ang lahat ng problema ng tao ay ang pinakamalaking dahilan ay ang upbringing nila, kung saan sila tumira, kung saan sila galing, at kung sino ang kanilang mga magulang. Kaya ang dami-daming tao ang, wow, ang mga galit sila sa kanilang mga magulang. Galit sila sa pagpapalaki sa kanila. Galit sila sa, you know, sa nangyari, yung mga karanasan nila nung sila po ay lumalaki. Kaya they keep blaming others and they're angry at others. Pero alam po ninyo, kapag ka ang liwanag ng Ebanghelyo, kapag ka si Jesus ay dumating sa buhay ng isang tao, yung galit po na yan ay mapapalitan, sapagkat ang mga niliwanagan ng Panginoon, nagkakaroon sila ng kakayanang unawain na, you know, they don't need to be stuck up to where they are, you know, na si Jesus ay naparito para iahon ang mga lubog, para bigyan liwanag ang mga nasa kadiliman. Sabi nga po sa Isaiah chapter 9 na doon sa isang lugar ay napakadilim at ang mga tao ay lungkot na lungkot. Pero may dumating na kakaibang liwanag at sila po ay talagang naging masaya. Yan po ang sineselebrate natin sa Kapaskuhan. Ano po? Pero yung isang response naman sa suffering, yung una po ay yung galit. Yung pangalawa ay yung self-pity. Parang kawawa naman ako. Parang, you know, maaring yung paniniwala ng iba na dahil sa kanilang ginawa na sila ang responsable sa mga paghihirap na ginawa nila. Ito po ay nangyayari minsan sa, you know, minsan sa mga magulang. Halimbawa, dahil sa maling mga desisyon natin sa buhay, napariwara ang ating pamilya. Dahil sa, you know, dahil sa hindi tayo tapat sa ating asawa at hindi maayos yung ating pumumuno sa ating pamilya,
na nagkawasak-wasak ang ating mga pamilya at yung mga anak natin, they grow up in rebellion. And because of that, wow, tayo po, minsan marami akong alam, no? Meron akong kakilala ng mga tatay at mga nanay at mga tao na, wow, they feel guilty. Guilty. Yung una ay galit. Meron namang mga taong they loathe themselves. Galit sila sa kanilang mga sarili. They condemn themselves. They believe they are responsible for the tragedy that has happened sa kanilang mga mahal sa buhay o sa ibang tao. At dahil dito, they feel so guilty. At alam po ninyo, mga kapatid, si Jesus ay tinanong, di ba? Sino ba ang nagkasala? Ito bang lalaki na ito? O ang kanyang mga magulang? Alam niyo, ang ganda ng isinagot ni Jesus, di ba? Dahil ang isinagot niya, neither. hindi dahil sa kanyang kasalanan at hindi dahil din sa kanyang mga magulang. Iba po, iba yung paliwanag ng ating Panginoon. Ano po? Talagang napakaganda yung sinabi ng Panginoon. Alam niyo yung isinagot ni Jesus. Sabi ni Jesus na ang pagkabulag na ito, ang trahedya na ito, ang masaklap na pangyayari na ito ay nangyari dahil sa isang bagay, sabi niya. Sabi niya sa verse 3, kundi upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan niya. Sa English po, but that the works of God might be displayed, para maipahayag, para makita, para maranasan ang galing ng ating Panginoon. Ibang klase, ano po? Salamat sa Panginoon sa liwanag na dumating sa atin. You know, kapag si Jesus ay dumating sa ating mga buhay, tayo po ay matitigil sa, you know, pagturo ng ating mga kamay sa ibang tao na, you know, we blame others for the tragedies that we experience in life. Maybe some people are responsible for what's happening to us, pero we stop blaming them sapagkat yung liwanag ni Jesus ay nagpapalaya sa atin eh. Nagbibigay ng bagong pag-asa. Pinapakita nito sa atin kung sino ang ating tagapagligtas na hindi tayo hindi tayo kinakailangang manatili sa ating kinalalagyan sapagkat si Jesus ay naparito para magbigay liwanag sa buhay natin. Ang ganda nga po, di po ba? Can you imagine na dati, you know, nabubulag tayo. Talagang akala wala na tayong pag-asa. Akala dito na lang ako. Stuck up na ako dito. Pero ang magandang balita ni Jesus ay nagbibigay ng pag-asa. At sinasabi nga ng Panginoon, ang mga paghihirap natin ay ginagamit ng Panginoon upang ipakita, upang maipahayag. O una sa atin, sa ating mga pamilya, at doon sa iba kung gaano kadakila ang ating Panginoon. Amen po, amen. Kaya sadyang napakaganda na ang liwanag ng Panginoon ay dumating sa ating buhay. Yung pangalawa po, ito naman ay patungkol sa tradisyon. Ano po? Ang mga taong niliwanagan ni Jesus, meron silang naiibang pagtingin sa kanilang pinakamamahal na mga tradisyon at kultura at nakikita nila ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng tapos na ginawa ni Jesus. Parang they see everything in light of the finished work of Christ. Alam po natin, ang tradisyon, ang kultura, napakahalaga yan, di ba? Kasi ang kultura natin at ang mga tradisyon nagbibigay kaayusan sa buhay natin. They bring order into our lives. Yung kultura natin, they help us to understand kung sino tayo. Yung identity natin. Parang pagka tumingin ka sa mirror, sa salamin, naintindihan mo, ay, ako pala ay ganito. Ako pala ay Filipino. Ako pala ay, you know, ako pala ay Ilocano. Ako pala ay ganito pala ako galing. You know, ito yung pinanggalingan ko. At again, our culture, our traditions, they are very important. They're very helpful so that we might be able to understand kung sino tayo.
sa Pilipinas po, meron tayong mga cultural values ano po na pagkaganda-ganda. Halimbawa po, yung bayanihan, yung pakikisama, yung pagmamahal sa kapwa, talagang ang dami-dami po nating cultural values, yung pagmamahal sa magulang, yung being responsible members of the family. Ang dami po nating mga cultural values na napakaganda po at salamat sa Panginoon sa mga kultura na yun. Pero alam po ninyo, mayroong problema dahil sa kasalanan po, yung mga magagandang kultura ay nababahiran at ang mga magagandang kultura ay nagagamit para sa kasalanan. For example po, yung bayanihan, yung samahan, na makisama ka naman, di ba? Makisama ka naman. Naalala ko po na pagkatapos kong makilala ang Panginoon, yung aking mga kaibigan, nagagalit sila sa akin dahil hindi na raw ako marunong makisama. Yung dati naming ginagawa, hindi yung mga hindi magagandang bagay namin ginagawa, sinasabi ko sa kanila, mga broad, sorry, hindi ko na kayang gawin yan. Gagalit sila dahil wala na raw akong pakikisama. At naalala ko pa po, nung ako po na-invite na magturo sa mga kapulisan doon sa kanilang school, yung mga tinuturoan namin, we teach them moral education, we teach them values, we teach them the values of honesty, of good service, and love of other people. We teach them the right use of authority. Pero halos umiyak sila, sinasabi sa amin. Sabi na, Pastor, paano gagawin namin? Paglabas namin, yung mga seniors namin, sila naman ang nagsasabi sa amin na makisama kami. Mga kapatid, talagang very challenging po ang mabuhay sa ating mundo, no? Kaya kailangan natin ang yung lakas na galing sa Panginoon. Kailangan natin yung ilaw na galing sa kanya. Kailangan natin yung dunong na galing sa Panginoon para marunong tayong mabuhay sa isang mundo na talagang pinipilit kang makisama kahit sa mga kasamaan, kahit sa mga mga bagay na hindi dapat gawin ng isang tao. Kaya yung pong kultura, yung tradisyon, may magandang ginagawa ito sa atin, pero pag hindi po tayo nag-ingat dito, ito po ay talagang magiging sanhi ng pagkatumba natin. Dito po sa ating text, mga minamahal, nakikita natin dito yung ginawa ng tradisyon. Ang tradisyon dito na talagang nasa sentro ay yung tradisyon ng Sabbath. Yung Sabbath po is a biblical tradition. Talagang ang God mismo ang nagbigay nito. Doon po sa Genesis pa lang, sinasabi na ng Panginoon ito na ang Diyos, pagkatapos siyang maglalang sa pang-pitong araw, siya po ay namahinga. At pagkatapos, kanyang inutos, no, sa Exodus, kanyang iniutos sa kanyang mga sa kanyang bayan sa Israel na huwag kalimutan ang Sabbath, sapagkat ito ang araw ng pamamahinga. Ito yung araw na tumigil ka sa pagsusumikap, sa pagtrabaho, para magpasalamat sa Panginoon, para ma-enjoy mo yung ginawa mo na kasama ang Panginoon. It was a time of enjoyment. It was supposed to be a time of worship. It was supposed to be a time of gladness, sapagkat masaya-masaya ka na may nangyayari . Pero dito sa John chapter 9 at sa iba pang mga chapters, sa chapter 5, kung nasaan may pinagaling din ang Panginoon pero sa araw din ng Sabbath, yung kanilang pananaw sa Sabbath ang naging hadlang para makita nila kung sino si Jesus. Ito yung naging sagabal, ito yung tumakip sa kanilang mga mata at nagpatigas sa kanilang mga puso para tanggihan nila yung
yung ginagawa ni Jesus po, siya na po ang lumalapit sa kanila. Siya na po ang nagpapakita sa kanila na meron silang hindi nakikita. Yes, maganda yung kanilang tradisyon, pero nabulag sila dahil, you know, they become so tradition-oriented and they fail to see kung ano yung bagay na ginagawa ng Panginoon. Alam po ninyo, ang Sabbath, napakahalaga na celebration ito po. Pero ang Sabbath talaga, para palalahanan, para ituro sa mga tao na merong rest, merong kapahingahan, merong kapayapaan na bigay ng ating Panginoon. Ang Sabbath po ay, it was a preparation. Ito po ay paghahanda na ginawa ng Diyos para ihanda sila sa pagdating noong magbibigay ng totoong kapahingahan. Hindi lang yung kapahingahan mula sa trabaho, hindi lang yung kapahingahan mula sa paggawa, kundi yung talagang kapahingahan ng kaluluwa, yung kapahingahan ng buhay ng tao, yung shalom, yung kapahingahan na, you know, na bunga ng magandang pakikipag-ugnay sa ating Panginoon. Kaya ang mga nabuksan ang mga mata, ang mga talagang binigyan ng paningin ng Panginoon, nakikita nila ang lahat ng mga ito. Alam po niyo, ang saya-saya, ang ganda-ganda po na mabuksan ang ating mga mata sapagkat binibigyan ka ng bagong eyeglasses ni Lord. Talagang everything you see it, you know, in the light of the Lord. Kami po ni Emma, pagka kumakain, no, naalala namin, Panginoon, salamat sa masarap na pagkain na ito, pero ikaw talaga ang totoong pagkain ng aming buhay. Pagka may bagyo, tinitingnan namin ang bagyo at minsan, you know, malungkot, mabigat sa puso dahil may bagyo, pero sinasabi namin, Panginoon, salamat po na ang bawat bagyo ay nagpapahayag sa amin na ikaw ang Panginoon ng bagyo at isa sa mga araw na ito, iyon ang tatapusin ang lahat ng pagbabagyo sa aming buhay sapagkat aalisin mo lahat ang dinala ng kasalanan sa aming buhay. So, everything, you see everything in light of the Lord Jesus. Parang binibigyan ka ng salamin na salaming Heso Kristo. Parang you see everything in light of Jesus, you know. You see everything, you look at your family, and you are reminded that you are part of God's family. You know, you see everything in light of Jesus. Isa po ito sa mga magagandang bagay na ginawa ni Jesus sa kanyang pagparito. Ang mga religious leaders po, very sadly, ay talaga nabulag sila. Ang malungkot pa nga nito, yung bulag, binigyan ng bagong paningin ng Panginoon, pero sila, lalong tumindi yung kanilang pagkabulag because they refuse. Talagang tumanggi sila na makakita. They could not see. Hindi nila nakikita si Jesus. And then they were unwilling to understand. Wala rin silang, you know, gusto. Ayaw din nilang sila ay makaunawa. Hallelujah. So, ang pangatlo na talagang gawa ni Jesus, si Jesus na ilaw ng buhay ay naparito para ang mga nasa kadiliman ay magkakaroon ng liwanag, para ang mga hindi nakakakita ay magkaroon ng bagong mga mata at makikita nila kung sino nga ang Panginoon. Ang pangatlo po na napakagandang balita patungkol sa spiritual sight ay yung mga naliwanagan, yung mga nasa liwanag na ni Jesus, yung mga ang buhay ni Jesus ay sumasa kanila na, sila po ay punong-puno ng pasasalamat, kasiyahan, at pagpupuri sa Panginoon. Dati-rate, mareklamo yan. Dati-rate, lahat nalang ng bagay,
walang silbi. Pero ngayon, kakaiba na dahil, wow, ang bagong liwanag na natanggap nila sa Panginoon ay nagbibigay kakayanan sa kanila para makita hindi lamang ang mga problema sa buhay, kundi nakikita nila ang solusyon. Hindi lamang nila nakikita ang mga hamon sa buhay, kundi alam nila kung saan nanggagaling ang kanilang kalakasan. So dito po sa ating teksto, mga kapatid, nakikita natin yung larawan ng niliwanagan ng Panginoon. What does a person look like who was blind but now nakakakita na siya? Ano ba yung ano yung nakikita doon sa may bagong mata? Well, una sa lahat, doon po sa chapter, nakikita natin na dati-rate sila, itong mama na ito was physically blind nga po, pero Jesus came to him. Ah, lumapit si Jesus sa kanya at na-experience niya, naranasan niya yung presensya, yung kapangyarihan, yung pagmamahal ng Panginoon. Pero dito po, hindi pa niya kilala si Jesus. Kaya pagkatapos po ng pagpapagaling sa kanya, ay talagang ang dami na ang nag-i-interrogate sa kanya. Tinatanong siya. Yung mga kapitbahay, tinatanong siya. Di ba ito yung dating bulag nating kapitbahay, ngayon nakakakita na siya. And then dumating po yung mga religious leaders. Talagang interrogations. They ask him kung paano siya gumaling. And then, nung sinagot niya sila, they ask yung parents niya kung totoo ba siyang dati ay bulag. Sabi ng mga magulang, yeah, alam namin na totoo siyang bulag. Pero ayaw nilang sabihin na si Jesus sapagkat may banta ang mga religious leaders na kapag sino man magsasalita ng maganda patungkol kay Jesus na sila po ay patatalsikin. Talagang sila po ay patatalsikin doon sa kanilang synagogue. Kaya takot sila. Pagkatapos po ay kinausap nga nila si Jesus, no? At pagkatapos, in-interview ulit siya, in-interrogate. Ang dami po mga interrogations. Pero, every time he was asked, nung una sabi niya, hindi ko pa siya kilala eh. Pero, nung makilala niya si Jesus, ay sinabi niya na si Jesus nga. At nung sinabi sa kanya yan si Jesus, wala yan, makasalanan yan. Pero sabi niya, paano maging makasalanan siya? Eh, siya ang nagpagaling sa akin. Ang ginawa po ng mga religious leaders, siya po ay talagang pinatalsik po siya. Siya po ay talagang he was excommunicated. Pero alam po ninyo, pagkatapos na siya po ay itapon, sinarahan po siya, sabi sa kanya, hindi ka na pwede dito. Si Jesus po, hinanap siya. At nung ma-meet niya si Jesus, sinabi ni Jesus sa kanya, naniniwala ka ba sa anak ng tao? Dito po nakikita natin yung belief, yung pananampalataya. Alam po ninyo ang pananampalataya na nagbibigay ng pagtingin, may dalawang laman yan eh. Ang una po ay kinakailangan nito yung tamang information about Jesus. Hindi ka pwedeng magkaroon ng totoong pananampalataya pagka mali ang katuroan na tinanggap mo patungkol kay Jesus. At ang pangalawa ay yung katuroan, yung katotohanan na binigay sa iyo na natanggap mo, ito ay, wow, ito ay sasampalatayanan mo. Sasabihin mo, naniniwala ako sa sinasabi ng Panginoon. Kaya itong lalaki po na ito, nakikita natin yung pagbabago ng kanyang buhay, paunti-unti po. At yung bawat liwanag na natanggap niya, tinatanggap niya. Bawat salita ni Jesus, tinatanggap niya. At bawat tinatanggap niyang katotohanan ay lalong nagpapaliwanag sa kanyang buhay. Kaya talaga nakikita natin yun, na it's gradual, pero he moves from
light to a greater light, to a better light, to a shining light, to a liberating light, to a life-giving light. Talaga namang yung mga kadiliman na dati ay, you know, nag-enslave sa kanya, winawasak po ito ng liwanag na galing sa Panginoon. Ito po yung magandang balita sa site na dinala ni Jesus. Ang tanong po, paano ba nakakapagbigay ng liwanag sa Jesus? How can He be the light that restores our sight? Ang sagot po dito ay yung sinabi ni Jesus na sabi niya, "For as long as I am in the world, I am the light of the world." Alam po niyo, sabi sa John chapter 1, si Jesus daw, you know, He is God from the very beginning. Siya yung Logos. The Logos was with God and the Logos is God. Pero itong Logos na ito, nagkatawan tao, si Jesus, nagkatawan tao. Doon sa verse 3, ito raw word na ito, yung kanyang buhay ang siyang ilaw ng mga tao. So, ano po ang ibig sabihin niyan? Paano po siya nagbibigay ng liwanag sa mga hindi pa nakakakita? Ito po, yung the God, yung siya na lumika, naglika ng liwanag. Siya na nagsabi, "Let there be light," and there was light. Siya na ilaw ng mundo. Siya na nasa liwanag. Siya na doon po sa Book of Revelation, punong-puno siya ng mata . Talagang, He is someone that knows no darkness because He is the God of light. Alam niyo ang nangyari doon po sa cross. Sumisigaw siya. Doon sa cross, dumilim. At doon sa cross, sumisigaw siya para siyang bulag. Sabi niya, "Ama, Ama, nasaan ka? Bakit mo ako iniwan?" Ano po ang nangyari? Well, ang nangyari po, para tayo ay magkaroon ng paningin si Jesus, kanyang dinanas, ang pinakamatinding pagkabulag. Pumasok siya sa napakadilim kung saan, you know, nabuhay siya sa dilim for a moment para pasukin niya yung ating kadiliman, para maranasan niya yung mamatay para sa atin. Pero sa kanyang pagkamatay, siya po ay muling mabubuhay. At sa kanyang muling pagkabuhay, magbibigay siya ng liwanag sa lahat ng sumasampalataya sa kanya. Oh, what a beautiful truth. Alam po ninyo, as I finish today, let me just encourage po ang bawat isa. Sa Gospel of John, meron pong dalawang linya. May dalawang linya. Yung isang linya ay linya po ng mga taong, you know, talagang ang pananampalataya at pagtingin ay lumilinaw. They believe in Jesus. Meron din pong isang line, a group of people, na they received the same information, they saw the same thing, they heard the same message, pero they keep hardening their hearts. They keep saying no. And they move this other line. It is going down. Yung isa po pataas, ito naman po is going down. Yung going down line is the way of unbelief. At yung mga religious leaders po, ganun po ang nangyayari. So ang aking appeal po sa bawat isa ngayon, receive the light na natatanggap natin ngayon. Receive, put your faith in Jesus. Sabi mo kay Jesus, "Jesus, gusto ko na ikaw ang ilaw ng aking buhay." Kikilalanin mo siya. Talikuran mo ang kasalanan. Tanggapin mo siya. At mabubuhay ka sa kanyang liwanag. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Amen. Let me pray for you, Panginoon. Salamat po sa pagkakataong ipahayag ang iyong salita. Ama, ang lahat po ng tumatawag sa inyo, lahat po ng nasa kadiliman pa, Ama, alisin po ninyo sila mula doon at dalhin niyo sila sa liwanag ng inyong anak na si Jesus.
Salamat, Panginoon, magliwanag ka. Pagliwanagin mo ang iyong mga salita. Dalhin mo ang iyong banal na Espiritu sa amin at magliwanag ka sa pangalan ni Jesus. Amen. I have decided, I have resolved to wait upon you, Lord. My rock and redeemer, shield and reward, I'll wait upon you, Lord. As surely as the sun will rise, you'll come to us, certain as the dawn of peace. You'll come, let your glory fall as you respond to us. Spirit rain, flood into our thirsty hearts again. You'll come, we are not shaken, we are not moved, we wait upon you, Lord. Almighty Deliverer, our triumphant truth, we wait upon you, Lord. As surely as the sun will rise, you come to us, certain as your word endures. You come, let your glory fall as you respond to us. Spirit rain, flood into our thirsty hearts again. You come, your glory fall as you respond to us. Spirit rain, flood into our thirsty hearts again. You come, you come. Sing. Chains be broken, lives be healed, and eyes be opened, Christ is revealed. Chains be broken, and lives be healed, eyes be open, Christ is revealed. Oh, chains be broken, lives be healed, eyes be open, Christ is revealed. Oh, chains be broken, lives be healed, oh, eyes be open, Christ is come, let your glory fall as you respond to
lives. Spirit rain, flood into our thirsty hearts again. You come, let your glory fall as you respond to us. Spirit rain, flood into our thirsty hearts again. You come, chains be broken, and lives be healed, eyes be opened, Christ is revealed. Broken lives be healed, oh, eyes be opened, Christ is revealed. Oh, sing. You come, let your glory fall as you respond to us. Spirit rain, flood into our thirsty hearts again. You come, you come. Hallelujah. Continue to worship. Your presence, your glory, your welcoming, all honor, dominion, Lord, please come near. We want you, we need you, we live to glorify your name. Oh, oh, oh. Your presence, your presence, your glory, your welcoming, all honor, dominion, Lord, please come near. Name above all names.
glorify your name, glorify the name above all names. Your presence and your glory, oh, your presence, your glory, your welcome here. All honor, dominion, Lord, please come near. Jesus, today we choose
glorify, to magnify, to lift your name on high, God. Lord, you are worthy, you are holy. Lord, you deserve our praises, you deserve our worship. Lord, today we just have your way. Let your kingdom come, let your will be done. In Jesus' name, and everybody say, amen and amen. God bless you, fam. Dinadakila ka namin ang aming Panginoong Jesus sa aming pagpupuri at pagsamba. At maraming salamat sa napakagandang mensahe mo sa aming lahat. Tunay nga po na kami napagpala. At sa mga oras na ito, in-invite namin kayo to join our storyline, 6 weeks discussion, Grace in the Quarantine. And also join us in our life group, our prayer group, our online worship service, and also the Bible. And if you have prayer requests and if you want counseling, please comment below and we will connect with you. See you next week. Thank you and God bless.